korgama dingin chungen dingia topa na korgama dingin chungen dingchi toni na topa kia na zaina tak to korgama dingin chungen ni topa mai song khom dingia to ke tham lo ina toni mat men kha sia to bo kong ya lai dingia kha sia to sam kong ya lai ni mi mal ki mo lo lai na dingin mi mal ki to ma fa men na inga nya lai na dingin to ka sia to sam kong ina khat fe ki fe kina topa mai ki ko ko chu na ni ko lai ni hallelujah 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 oh ka sia to na mai mo ko ko ni ka sia na na ma ko sa mo ni to ni na to ma mi mal ki na me no ko so ya lai oh say shimi to hito ano na hanta he praise the Lord na na to na so to to so na na oh to pa na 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 to ki oh na grite to pa na ta ke no na na so ki na tai ka sia na ma ko ko ni to pa to na na ko ma di cho ko ke ni to pa na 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 ni to ni na to pa ko ka me do na man si ka ko ya ni na ma fa ke ta sakit ma te na te so na na ya sakit oh to pa ki na na ni si na na ma ke ya sakit ka me to pa ki na pe na ni oh ka ma di to pa chu ko ke ni oh hallelujah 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 oh praise the Lord oh go so Allah to so na na he ki ki na ta he dai na ta he sa Yesu Kristo pa na ma oh ka ma di kum pi dai na to pa dai na anu ka pa sia na to ko ko ka play to mi pa ki mi no mo che na di to pa na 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 dai na say oh hallelujah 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 to pa ko kami na to kisawin ko kami to pa na to kisawin oh di ba to pa na ma ko kisawin oh ko kami kami to pa na ma ko lungkuluhin to ni na na ko kam to pa biya sakit dai na to pa biya sakit kikila na to pa biya sakit oh praise the Lord kinet niya na na dito pa na ma kya to ko ni oh hallelujah hallelujah to para to ni sing sangina oh na biya siya no so na tatin lungsim o to hato pumpita sa to siyam na to agi take to pa na ma kung patoyuhi afalyan ko pa siya to nila oh na pinate hangin to palungkap chukong puakuhi nung lord nate hangin to palungkap kipakit namin kong patoyuhi to pandam lo te tuwa to pa naman dam na chupa swaka lo te tuwa to pa naman swata na chupa lungkimita to lungnam swata na chupa to ilamong swan sak niya dingnay man to pa nang matunga lungdamin namin kong patoyuhi to ni sing sa ito pa yan nabiyagin siya no so ang swan oh hinabang te tuwa nang machupa om tahin oh million mi chupi dito na mga sa isyong to chupa kapyawi oh to pa mi pil misyandi papa siya ng magugyan na chu leitong mundo to ba pulang digito pa naman na tate ang sakit chupa ang piyak sakit kapaniliang bibyan na idiwe to pa nang maina chuto papa siya mitapita na magkaidigin hinapang te tuwa nang machupa om tahin Sunday school siya mate ading itungenu to pa chikam ludam na chupa ang piyak sakit nang mahoy na itong tuwang sakit oh to palahil siyang na chupa tayong piyak sakit at imatol na teke pero to pa nang makasya to tahan na to pa naman ang life sakin to pa to bitagloy na to ni sing sa inabiyangin siya to so ang zon na misya to ke pero tayo ading itukong ngeni betaglo to pa siya por pimite ading zong tungeni Company na sente to pa naman chupa ang piyak sakin at ang promotion to pa naman ang piyak sakin zakan na na itakan na nasen na to palay hoy nam na ang na ahisongin to pa basiyan may pangana te ahisongin to pa naman ang piyak saklay tain to pa nasen na lo por pimite adin chukong saki nasa hoy te piyak sakin company hoy te piyak sakin benefit hoy te to pa naman ang piyak saklay tain hayang atinayo te adin hayang nga na sa isyong ito kalauhi. Kupay business ball ito pa. Ang sayong te ay isongin na ito pa. Susisay na ito ay isongin. Ito pa magsiyan. Vanso na ito ang tuma. O ito pa kupay business te kepe o te alinsong. Sa isyong namin songin chukong enuhi. Fatong pa magsiyan. Ito ni nanatate o ngensukin la. O ito pa magsiyan la itong kiulipan. Niswa na nitong nasa lekang panin.
masak ong zang sa ong zek sa tain. O how na chupate sa isyong do kapulaki. O how na chupate sa isyong do kapulaki. Taksa how na chupate sa isyong do kapulaki. O kadam na chupate sa isyong do kapulaki. Taksa dam na chupate sa isyong do kapulaki. Tupa ng man ng umpia nang makay maning kaluwadaki. Tunina na biyagin siya ang suwanina ng makong patoy na hempep-tep. Agim nam siyang tuwid. Tupa naman anang tuytakin ong sangkin so na manin. Lumdam natin kawin namin patoy komin. Sa Isu Christ min so ito kong hikong biyag to papasiyano. Amen. Amen. Hallelujah. Salam. Salam. Hallelujah. So kaya, sila din kabila. Kanito. Wow! Amen. Hallelujah. Nuam niya.